Hello po mga kabukid. Ako nga po pala si Eugene ng Mushroomantic TV. So ngayon po, medyo lumawag na sa amin, MGCQ na. Yan, babalik na po tayo sa pagmamashroom. At ngayong araw na to, gagawa po tayo ng sobrang excited po ako dahil kahapon po, bumili po ako ng pressure cooker para hindi ako mahirapan sa paggawa ng spoon. Ito po siya. Yan. Diba medyo malaki po. 7.5 liters. Kung Tagalang yun ka po, binili ko po siya sa Citywide Houseware sa tabi ng Manamul po. At nagkakahalaga siya ng 1,480 lang. Ayan. Buksan po natin yung pressure cooker. Ayan. So ayan guys, gumawa ako ng patungan ng ating spoon. So ito guys, bumili po ako ng ganito sa palengke, 25 pesos yung isa. Ayan. At saka yan, nagputol po ako ng tabla. Mga 2 inches, 2 inches or 2.5, hindi ko na po sinukat. Basta tansyahin nyo na lang po mga 2.5 inches. Yan po yung itsura. Tapos dyan natin ilalagay yung spoon natin. Hindi ko pa po natetesting yung kung ilan yung makakarga niyang spoon. Ang gagawin ko, yung naka PP bag na spoon. At mga kaamag, dahil wala po tayong mapagkukunan ng tissue ng kabute, dahil wala po tayong fresh mushroom, bumili po ako ng yan, spoon kay Sir Emil Marquez. Yan. And kung gusto po ninyong bumili ng spoon niya, PM nyo lang po siya sa Facebook niya. So guys, simulan na po natin yung paggawa natin ng spoon. So gagamit po ako ng fermented fruit juice. Ginawa po natin yan sa mga nakaraang video natin. Nasa baba po ng link yung steps sa paggawa ng fermented fruit juice.
Ganito yung setup ng aking sa loob ng aking pressure cooker. Bale, first time ko rin gumawa. Hindi ko alam kung magsasucess ako sa paggamit ng pressure cooker. So, try lang natin. So, tignan natin kung ilan yung makakargang laman ng 7.5 liters. Guys, wag po natin kakalimutan lagyan ng tubig. So, ayan guys, wag na wag kakalimutan yung tubig. Yan. Dagdagan pa natin. Ayan. So, continue natin yung paglagay. So, kasya po yung 13 na grain spoon natin. 13 na supot na tigwi 1/4 kilograms. Testing natin ni Sarah. Princess. Pag ganun. Yan. Yun, nailak na. Dito, upunta na kami. Bye! Bye-bye! So, tignan natin kung sulit yung 1,480 natin na pinangbili ng pressure cooker. Sakto lang yung